Halos 20 milyong pisong halaga ng hinihinalang marijuana ang nasamsam ng mga otoridad sa anti-illegal drug operation sa Barangay San Francisco, Concepcion, Tarlac nitong Huwebes ng umaga. Arestado ang 6 na katao kabilang ang 2 high-value target. Kinilala ang mga sospek na sina Marlon Miranda, Joey Palayan, Predileta, Andre Maico, Villagin Ortega at Lorraine Fulgencio. Unang nahuli ang mga target ng operasyon na sina alias Marlon at Joey matapos silang mabilhan ng 25 bricks ng umano'y marijuana na nagkakahalaga ng 3 milyong piso. Ang mga drug suspect ay pinaniniwala ang nag-ooperate ng drug transaction sa Northern at Central Luzon. Nakumpiska naman sa kanilang sasakyan ng 133 bricks ng hinihinalang dried marijuana leaves na tinatayang 15.9 million pesos ang halaga. Dinala ang mga naarestong drug suspect at nasabat na ebidensya sa PNP Provincial Drug Enforcement Unit habang inaayos ang mga isasampang reklamo laban sa mga ito. Rainiel Pawid, CLTV News.